Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas. At ito ang Siko. Sino? Ako. Pinatawan na ng habang buhay na kanselasyon ng kanyang driver's license ang driver na nakuhanan sa SLEX sa kuha ng CCTV. Kitang-kita na nag-counterflow ang nasabing driver at nilagay sa peligro ang mga nakasalubong niya. Umaming nakainom siya at bukod sa kanselasyon ng kanyang lisensya, kakasuhan din siya ng Anti-Drunk and Drug Driving Act. Samantala, isa pang viral video. Hinahanting ngayon ang driver na naging viral dahil pinagmaneho niya ang kanyang maliit na anak na nakakandong sa kanya sa isang parking mall sa may Paranaque. Illegal ito at delikado dahil pwede lamang magmaneho ang anak mo kapag meron itong student permit. Ano pa kaya kung bata? Kaya, paalala ni Transportation Secretary Vince Dizon na sumunod na lang sa batas trapiko at wag nang pasaway para hindi na makadisgrasya. Dahil maring di ka lang mawawalan ng lisensya, makukulong ka pa. Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sick, basic. Si Secretary. Sick. Sick. Basic. Morning call. Morning, Tits. Sick. Feel good morning! Ay, nako. Ay, delikado ka, Sick. You're my soda, Sick. August 15, Friday. May buntag ka ninyong tanan. Sa oras na 7:28, kasama niya na Certified Playboy, Uncle Dagol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama niyo rin dahil kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. With Mang Kanor. Good morning. Ano yung parusa? Parusa, tatanggalan na siya ng lisensya, mga guys, dahil yung nag-counterflow, Forever, habang siya'y nabubuhay, alam mo, pinagpapasalamat ko na walang na-aksidente dyan. Kasi kundi, mas yung galit, hindi ko na lang ma-imagine yung galit. May isang, may incident pa before, I think last year to na nabalita, yung motor mismo nag-counterflow, tas sumalpok siya dun sa... Paano yung salpok? Sa ano? Ganon, plok! Ayan, nagsalpok. Okay, nagtanong ka, tapos ngayon Hindi na lang ako sasagot, guys. Hindi, totoo, nung sumalpok talagang wala. Diba? So, anong nangyari? Spot yung driver ng motor. Kasi siya yung counterflow. So, yun, buti na nga lang talaga walang... naiwasan siya ng mga nakasalubong niya. Eh, nakainom. Yun na, sinasabi, if you drive with babae sa gilid. Wala ganon. If you drive me crazy. Okay. Hindi na ako sasagot, guys. Kanina pa ito, guys. Mainit ang ulo, guys. Don't drink and have chicks beside you. She must be your wife. Okay. Tapos isa pa, itong viral na bata. Yung bata yung correct. pinagano sa steering wheel. Delikado din yun po. Kasi, what if, alam mo na, bata yun eh. Wala namang kamuwang-muwang yan eh. Totoo. So, o pwede lang yan kung siguro nagpa-park kayo, naghihintay kayo, may binibili.
yung misis mo, tas ganun-ganun yung baby. Pero pag lalarga na, talagang... Oo, wag kakandungin, tas siya Oo. yung sa steering wheel. Oo, wag. yun. Pinaghahanap na ngayon. So, Malas niya, no? pag i-explain, binidyo pa kasi. Diba? Para Oo. pa-flex daw eh. Yung bata pa lang, Oo, tinuturuan ko na. Minsan yung mga piniplex natin, piliin po natin. Tama, yung mga piniflex nyo, dapat asawa nyo lang. Teka lang, bata yung pinflex eh. Hindi kasi yung iba dyan, mga kakilala ko sa Facebook, hindi piniflex yung asawa. Kasi Iba yung piniflex. iniingatang mga kabit. Iniingatan yung feelings ng kabit kasi magbe-break sila, magsiselo syempre yung kabit. Ganon ba yun? Basic! Ay, ganon na. Yung driver? Ha? Ang bata. Bata pa lang. May, ano pa lang siya, ano? Ay, nakainom. Yung driver. Yung bata. Kaya nga eh. Anak ni Mang Canorio. Yung bata? Yung driver. Papaluin ko sa pit yan. Basta blank sweet lover. Basta driver. Bas babata. Sweet lover. Mahilig sa bata. Yung driver? Yung... Oo. alam naman si sekretary. Pogi, no? Si sekretary? Yung driver. Ay, nako. Ilan taon na ba yan? Si sekretary? Yung driver. Mga siguro 50s na yan. Yung driver. Si sekretary. Di bata pa yun. Basketballista ba yan siya? Si sekretary? Yung driver? Kala ko ba ayaw mo na? Hindi, Vince Season eh. Di, sorry. Alalelo, tralala, tung-tung-tung-tung sahur. Guwapo din kasi yun eh. Matagal 90s. nang Hinebra ba yun? Oo, matagal nang si Vinciso nag-retire. Sa pagkababaero? Di, sa pagka-basketball player. Ano man kalor? Ligaw-ligaw na. Yun yung kalok-alike namin ni Direk Phil eh. Si Vince Season? Ayun, yung player na di ba Tisoy? Tisoy Diba? eh. Ay, Direk Phil at Ma'am Tonet. Kahawig nyo pati pambababae. Wala, Direk Phil, si Binton 23 na pala. Dito na si... Sino? Top of Joe. Yan. Sandali, video okay. Kanta na si Tita. Guys, dito talaga siya mag... Okay. Basic! Humingang malalim.